welcome sa ating lahat na ibibigay ni Miss Ray, Milagro Wariet. Tama ba? Yes! Hello? Narinig niyo po ako? Isang magandang araw sa ating lahat. Ako po pala si Ray. Nagla-live ako ng YouTube. Isa sa mga leader ng KIS. Kasama ko sa mga leader ng sa si June. Meron pa na. Magandang araw muli. Alam natin lahat na napakahalaga ng ating mga dayo na dapat ay nakakapagpahinga tayo ng 24 hours. Ngunit hayaan niyo akong sabihin ang mga bagay na ito. Malugod po, binabati ko ang lahat at nagpapasalamat sa mga kapwa ko domestic caretakers, domestic helpers na nandito na membro ng ating union. Naglaan ng oras na makadalo. Isang pagpupugay sa ating lahat at lubos na pinagpapahalagahan ng buong kasapian at buong liderado ang inyong pagdalo sa ating taunang pagpupulong ng union. Nagpapasalamat din kami kay Miss Grace na ating Secretary General na alam natin kahit na napapagod ay hindi sumusuko na ilaban tayo sa bawat laban natin sa bayan na ito. Salamat din kay Miss Lai na ating DCU staff. Pinasasalamatan din natin ang lahat ng leaders and members na patuloy na nakiisa at sumusuporta sa ating union. Salamat kay Legislator Kong na siyang kasama natin nakikipaglaban sa ating mga karapatan. Salamat sa TIWA na kagapay natin sa pag-responde sa mga kababayan na nangangailangan bago ang kanilang working condition. Salamat sa Sitio Migrants and Immigrant Service Center Dito mo iipit, oh. ISC sa pagtanggap sa ating mga cases na ma-shelter at sa pakikipag-kaibigan sa DCU. Anong may babag? Salamat sa Pahiga. Chavez Yan. na palaging handang bukas sa kanyang paglaban at kahit sa ano pang ang oras ay madaling makontak ng DCU. At tunay na pagsisikapang maayos ang kalagayan ng mga OFW. Salamat kay Secretary Resident Representative Ms. Alice Vizcaras. Oh, diba? At alam Ayos. natin ito ang simula ng bukas na komunikasyon. Saan mo nila sa wall mo? Salamat kay Sa wall mo ba yan? Sa wall mo? na nagpaalam ng hindi ako marunong mag-ano si Lea sa iligan ng paghandang Ito. Hindi ako marunong yan. at nag-educate ng ating legal rights. Baka nag-live na din si Emma doon sa, sa page. Lalo higit sa lahat, isang pasasalamat sa ating labor educator sa araw na ito na si Mr. Joshua Mata, Secretary General ng Sentro at Learn na napating sa Taiwan kahapon wala pa sa Pilipinas. At handa na po kami matuto at makinig sa araw na ito. Muli, isang magandang umaga sa inyo. Ay, naku muna kay Joshua. Ngayon, magbubuo tayo, magkakaroon tayo ng games at magbubuo tayo ng 4 na group. Gusto po namin na yung mga magkakatabi, iba yung makakasama nyo. Pwede po ba? Okay. Ha? Ayaw mo yung kakabi? O sige, maghiwalay kayo Pwede po tayo tumayo na? Kasi magugulong po tayo. Paano yung table? I-arrange na. Bigyan mo siya ng ano sa EAC. Bigyan mo siya. Busy siya, Miss Laylay. Huwag na. Okay, tayo po tayo lahat. Pag sinabi, parang the body singing lang ito, madali lang. Pero hindi na kayo sasayaw. Mamaya na yung sayawan natin. Okay.
Mag-iwalay kayo para makilala po natin lahat yung mga galing sa malayo. Makilala natin sila. Yung mga luma, makilala niyo yung mga bago. Ito po yung ano ka? Okay. The boat is sinking. Let's have group for 20. 20. Sorry, 10. Uy, mag-iwalay kayo! Mag-iwalay kayo! Mag-iwalay kayo! Hanapin niyo yung mga bago. Mga bago, nag-iwalay na kayo. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano kayo? Ako, tuwa-tuwa kayo sa tuwa. Nakamura kayo ng 10? Dito tayo, dito. Ganito kami ni Jen. Sasali kami ni Jen. 2, 4, 6, 8. Isa po yung kayo. Ama lang. Kayo, 10. Ay, di mo na ako buhay mo ako kasama. 10. Sampuan tayo. Sampuan daw. Wala lang sila. Meron pang darating. Hindi, 10 sila, 10. Ilan kayo dito? Hindi naman kayo. Okay lang yan. Okay lang. Hindi na mawawala. Nandiyan lang yan. Don't worry. Kayo, 10 na kayo? Kami, 8 lang. Sino gusto sumali sa amin? Wala. Ilan kayo dyan? 10. Kailangan pumunta na kasi hindi Yun ang pag-exercise sama na kayo dito. lipat to. Okay. Let's group yourself into 15. Sumama muna kayo dito. 15. 15 na. O, dito kami.
Hindi. Dapat nakabuo tayo ng 4 groups ka. Group lesson into 20. Kaya, 25, 20, 20, 20. Okay na, quiet na. Quiet na kayo. Meron na tayo 3 groups. Jazz yung mga nandun, Jazz. Ano yan sila? Jazz. Uy, ayoko. Words. Ano yung mga nandun? Sali yun? Huwag kayo umalis sa pwesto nyo. Magpapakilala kayo bawat group, okay? Magpapakilala. Magpapakilala ko isa. Nasa group namin kayo ni Tisayan. Para napabilis tayo, suggestion ko po, bawat grupo, isang grupo to, ano? Yes po, isa po. Mag-circle lang kayo, tapos within the group, pakilala nyo lang ang bawat isa sa sarili ninyo. Within the group. Hindi na kailangan mag-group. Sige po, tapos bibigyan po kayo ng grupo, bibigyan po kayo ng stick-ons. Kasi ang sasabihin nyo lang po, sabihin mapagitin yung pangalan ninyo, pangalan ninyo, gano'n na kayo katagal dito sa Taiwan. Pangatlo, saan probinsya kayo galing sa Pilipinas? O saan lupalo kayo galing? At pinaka-importante po, makinig, pinaka-importante po ay ano ang inaasahan ninyong matutunan sa ating forum sa araw na ito. Tapos, yung common na sagot ninyo, isusulat nyo sa stick-ons, one idea, isang salita lang. One idea, one stick-on. Tapos ididikit natin mamaya sa harapan. Okay ba yun? Okay po. Marami kayong inasahan, marami kayong stick-ons na gagamitin. Basta sama-sama tayo. Alright, okay. So, let's start. Magkilala. Mag-circle na kayo. Ako si Bona. Mag-circle. Pasipan din. Buksan mo, be. Bulag ako. Naghiwalay kayo, be. Walang choice. Ako din, walang choice. Forever kami, hindi kami naghiwalay. Ganun. Ano ba yan? Bakit hindi sila pwede maghiwalay, Bo? Kaya nga. Kaya hinihiwalay tayo. Unfair. Pangalan. Get one and pass? Pangalan? Get one and pass? Kaya ako isa. Tisay. Ako si Tisay. 7.5 years na. Magpakilala muna, magpakilala. 7.5 years in Taiwan. I'm from Palawan. Ako din si Boards. 5 years. Magsi 6 years na. Taipei. Direct card inquiry. Ito. Get one and pass. And the ballpen also. Anong isulot dyan? Pangalan. Pangalan kung ilang taon ka na sa Taiwan, kung taga saang lugar ka galing sa Pilipinas. Kung ano yung susulat kayo ng isang word. Pangalan. Na ipapakilala mo yan dito sa group. Susulat kayo ng word kung ano yung ina-expect ninyo na gusto nyo matutunan. Ako gusto kong tumapang, gusto kong matuto, gusto kong makinig. Magaling isang word lang. Ay! Dali ko na lang sila. Nagpakilala na ba? Wala pa sila. Wala pa. Boy, yung ballpen yung muna ito sa inyo. Kasi ate, makikita sa kanya nga kami susunod. Ibigay ko. Eh, sa kartolina to. Lalagay mo na. Manang! Gusto ko, matuto.
Ilan na ba ako? Isang word lang ito. Ayan, pangalan ko ako madami. Tabi na yung mga pentel pen. Nasaan yung pentel pen na isa? Lagi lang dito. Tagal ko to eh. Dikit mo dyan, meron pa. Tangali. Kanina tong ball pen. Hindi maglagay lang pangalan dito? Eh, ba't kulang pa? 2, 4, 6, 8, 7. Neng, pwede ka rin. Oo naman, dikit mo dun. Ba't kayo hindi nag-iwalay? Malay ko. Ayaw yan mo wala. Na tayo. Habang nag-iwalay. Makalala na. Ano, decide? Te, isang word lang, te. Ay, dito ba maglalagay? Isang word lang. Bakit dito maglalagay ba? Okay na yan, isang word lang yun eh. Akin na natin. Hindi talaga. Urengi, isa. Hindi ko rin sa pag-iligit. Ayan. Ganito. Kung ano yung ina-expect nyo, sa araw na ito, isulat nyo in one word. And then, kung tapos na kayo, usapan yung family group. O basta ibigay na lang yung Akin, tanggalin mo yung akin. Hindi. Hindi. Sa taas, sa taas. marami tayong sumasagot sa ulo. O, di yung isang natuto lang, pinalagay ko. No, stop it. Stop it. Okay na, tinitignan Okay na! Stop it! Okay na! Here! Dito po! Hindi po kayo nakikinig kay Bona. Ang sabi po ni Miss Bona, mag-uusap-usap kayo sa isinulat nyo. Ngayon, kung may kapagkaparehas po dyan, pagsamahan mo na lang. Hindi ko ba stick on naman siya? Pagsamahan nyo po. Tapos, saka nyo ididikit dito. Samahin. Tanggalin no. Tanggalin. Hindi po dyan! Hindi po dyan! Dito po! Kunin niyo lahat yung matuto. Yung matuto lang. Okay na yan, isa lang word. Isa lang dali mo. Kung magkano ka, pagpatungin nyo. Halimbawa, tatlo yung matuto. Pagpatong-patungin yung matuto. And then, idikit doon. Yung mga karapatan. Sige, idikit mo doon. Ikaw, si Lord na ba to? Ano ba ka lang? Jacqueline? Pag magkamot ha, ayos pa rin. Kasi kaya pakilalanan muna tayo. Dito tayo. Pakilala daw tayo. Nagkapareha tayo. Hindi na doon. Isa lang ang pupunta. Sige ngayon. Magpakilala kayo muna. Round circle. Ako pala si... Kaya ka nagkakaitay pa rin ako sa'yo. Teka, kanta ako. Gana? Gana. Ako si George Amor Rubion from Taipei, 5 years in Taiwan. Direct card sa for health, mga insurance yun. Health, medical. Tapos na kayo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nagmamadali po tayo kaya mabilis. Tapos na. O, idikit niyo na po. Lita. Nora? Janelle. Usmay. Shane. Evangeline. Lisa. Maglagay na lang siguro yung pangalan mo. Dalawang minsan. Siguro, ano kaya maglagay na lang? Dito pa rin. Mga board, i-stick mo sa kanila. Sige. Anong pangalan? Lisa. Tem orange tayo. Taichong, ha? Oh, next. Pangalan. Sam. Sam? Nilby. Sensor na tayo. Next. Evangeline. Eva na lang. Isa na lang ang pupunta ng
Decide. Wala ka pisa ng Shen. Ha? Shen. S-H-E-N-G. Shen. Okay na. From shelter. Wala. Shelter ka? Opo. Sinsung. Ang alam ko sabi ko sa Pilipino, gusto ko saan lugar sa Pilipino. Okay na. Yung group ni June. Kami taga Mindanao po. Next. Rose shelter. Rose. Yung group. Di ba sa Pinas yun? Sinsu. Lorna Sinsu. Janelle. Dito ba? Dito. Janelle? Janelle. J-A-N-N. Shelter. Janelle. E. Elephant. Shelter. Lahat mo na yan. Ba't nasa shelter kayo? Lita. Chongli. Lita. Laura. Laura. Shelter niya, oh. Pinahaba niyang gano'n. Eh, hindi na. Dugtong-dugtong Okay. rin. Dugtong nga rin to. Kakain na. Laura. Laura. A-H. Shelter. Kasi lagay to. Lorna. Lorna. Shelter. Eh, kami, kakaparina kami. Ano yan? Kalera yun din doon. Ilang man? Ano pa? May? Dito ka mga anak? Ay, hindi po. Sa area na? Uwi po ako sa Nagano. Division. Wala na? Wala na? Hindi, wala pang pangalan. Lalagay ko na doon. Ano po, kakabit mo doon. Itala mo, girls. Yes? Boys. Kasi po i-explain na po ni Kuya Joshua. Okay na, upo na tayo. Ano lang po? So, konting katahimikan ba yun? Konting katahimikan po. Wala na, tapos na. Wala na tayong Tapos na upuan. kayo, then, quiet. So, tapos na. Marami magbibigay. Tapos na po tayo na. And then, pwede pong kumain. Ano po ang kakarapan dyan sa likod? Lord? Wala na akong upuan dito eh. Kuya Joshua, teka lang kasi. Pero, mag-start na si Kuya Joshua from Lord. From self and Lord. Sa kanyang proper presentation. Konting katahimikan po sa Rabi Day. Dito ba ako? Kanino to? Pwede makinig. Nakatayo, di ba? Nakatayo. Nasaan na mga seat? Wala na yung sige pa darating. Hindi, okay lang. Sige, nakaupo na lang kayo. Nandali, naka-live ko naman po. Opo na lang. Dito kayo, Rickson. Opo. Opo. Opo kayo, guys. Dito sila. Di ba? Opo na. Kuha daw ng upuan doon, no? Pakitulungan na si Desai. Kuha na kayo ng upuan niya. Kuha nga, upuan din. Tatlo. Ipasok mo yung
Gutom ka na ah. Hindi ako kumakain ng ganito. Oo nga, nagutom na. May ano na isa dyan ko. Pumupulo-pulo. Nagutom na ako ba? Kumupulo na yung ano. Meron ko dyan. Walang to. Sir, saan pa tayo? Hindi, balik mo na sa upuan. Meron po. Hello. Hi. Hi. Morning. Good morning. Oh, English is better than that. Good morning. Good morning. Oh, that's great. That's great. So, thank you sa lahat. But first of all, my name is Joshua Mata. I'm the Secretary General ng Sentro. At ang Sentro ay isang pambansang samahan sa Pilipinas na itinatag noong 2013. Pero ang roots nito ay pwedeng i-trace all the way back to 1996. Nung unang tinayo yung kanyang precursor ng organization, ang pangalan ng PL. At kasalukuyan, ako rin ang Secretary of the Board of Trustees ng LEARN. Ang LEARN naman ay isang labor education and research network. No? At ito po ay isang institusyon na itinatag noong 1986, right after right after nung People's Power Revolution. No? At ang objective ng LEARN ay mag-provide ng education sa mga manggagawa para lumakas ang filosofiya sa ating bansa. Can you hear me properly with my mask on? Yes! Okay. So yung gagawin natin yung araw na, yung ginawa ninyo, thank you sa mga comments ninyo. At let me just go through ano yung mga inaasahan ng bawat isa for today. Of course, mas maganda kung mas specific sana yung inaasahan natin, but let's see. So, ang pinakamalaki, sa isang grupo, parang very common ay yung matuto. No? So, okay, gusto niyo matuto, pero let me ask you, anong gusto niyo matutunan today? Specifically. Rights, karapatan, ano pa? Ano pa? Ipaglaban. Paano ipaglaban? Pagpapera. Ano yung karapatan ninyo? Paano yung ipaglaban ng karapatan ninyo? Anything else na gusto niyo matutunan? Paano maging unionista? Ano ba? Ano sinasabi ng batas? Alright? Meron pa bang mahabol doon? Karapatan, paano ipaglaban, paano maging unionista? Ano yung batas na umiiral? Meron pa bang iba? Paano makatulong saan? Paano makatulong sa kapwa migrant worker? No? Okay, ano pa? Meron pa ba? Meron bang naasahan na matuto silang mag-bake o magluto? Yung mga ganong expectation, yung mga ganong expectation po, let me tell you, you're in the wrong training. So, parang nasa ibang lugar yata yun. No? Okay, so yun ang pinakamalaking chunk, no? Matuto. This group, may isang chunk na gusto nila magkaroon ng pagkakaisa, no? Ng solidarity, ng unity, so within the day. Tapos, nabanggit naman na dito yung mga karapatan, no? Solidarity is one big chunk. Ito yung pinakamalaki yata, no? And then, gusto magkaroon ng, well, iba halo-halo, gustong tumapang, ba? Meron daw gustong tumapang for the day. Hindi ko alam kung kaya natin gawin yun, no, sa isang araw.
Pero, ako ay naniniwala na pagtingin mo ang tama ka, tatapang at tatapang ka. Tama? Alright, so baka naman kaya natin gawin yan sa araw na ito. Matuto paano lumaban. Lumaban na hindi physical, no? At hindi violent. Of course, ibig sabihin, ipaglaban ang inyong karapatan tulad ng binanggit na inaasahan kanina. Lumaban, tumapang, okay, more knowledge, information, tapos karapatan din sa ang laking chunk. Tapos, batas, karapatan dito, mga benefits. May umaasa dito na pag sa araw na ito, umaasa sila na magkaroon ng salary increase. Medyo mahirap po yun sa araw na ito. Hindi naman po tayo, wala naman yung mga employer dito, no? Tapos hindi naman natin kausap yung gobyerno ng Taiwan nor ang NECO. So baka mahirap asahan yung magkaroon ng mga salary increase, ng benefits, no? O ma-approve yung residency, pero, ang sigurado ko, matututunan nyo dito paano ipaglalaban ang mga bagay na yan. Tama? So, yan po yung mga lumabas sa mga inaasahan ninyo. At meron pa ba ako na-miss? Unity. Alright, so yan po yung mga inaasahan nyo. Now, let's see kung yan ba ay mag-fit sa programa na ginawa namin para sa araw na ito. No? Gusto ko lang ipakita, so medyo late na tayo ng konti, dapat nandun na tayo sa program presentation, 10:20, 20 minutes late na tayo. But don't worry, kaya naman natin mag-adjust. No? Pagkatapos po ng program presentation, no, sorry, nauna yan, dapat nauna ito. So ano yung mga objectives natin? One, gusto natin maintindihan talaga ano yung mga basic na karapatan ninyo. And don't worry, you don't have to copy this. No, kasi I'm sure bibigyan kayo ng kopya, no, through your email, etc. No? Of course, kung natututo kayo sa pamagitan ng pagkopya, di okay lang. No? Oh, by the way, I'll be speaking mostly in our language. Can someone translate for Grace? Yeah, you will. Excellent. No, una, maintindihan natin ang mga karapatan ng mga domestic care worker or caretaker sa Taiwan. So yun yung unang lumabas yun sa expectation nyo. So yun yung habol natin sa forum na ito. Pangalawa, mag-level up tayo. Anong sitwasyon, in particular, ng mga domestic, ng mga migrant workers dito sa Taiwan, particularly mga caretakers, no? In particular, but at the same time, maganda, makita rin natin ano ba yung kalagayan ng mga migrant workers in general at hindi lang sa Taiwan. Mga Filipino, ano yung kondisyon ng mga Filipino migrant workers. Pangatlo, particularly yung mga domestic workers at saka yung mga caretakers. No? Pangatlo, matutunan natin, gaya ng in-expect ninyo, paano ba mag-assert ng karapatan ng mga domestic caretakers sa pamamagitan ng pag-uunyon. No? So yun yung pangatlong layunin natin sa umagang ito at sa mamayang hapon. No? At panghuli, gaya ng binigit kanina, paano mo magiging unionista? And then, kung magiging unionista tayo, malinaw sa atin, ano ba ang pag-union? So we'll go through the basics ng unionism, ano ang mga prinsipyo nito, ano ang mga objectives nito, mga programa nito, at maging ang kasaysayan nito. Maririnig din natin mamaya, re-review din natin yung kasaysayan ng DCU. Dahil bahagi kayo ng DCU, mahalaga na alam ninyo ano yung pinanggalingan ng organisasyon ninyo. Tama ba? Tama. So, ito yung mga objectives at kung titignan ninyo, mukhang shoot naman lahat ng inaasahan. Tama ba? Mukhang pasok naman, no? Except yung wage increase, no? Residency. Those are policies that we can learn how to fight for. Now, how do we intend to go about it? Ating programa, and as I said, we're already running late, no? So pagkatapos nito, ng program presentation, we'll start discussing ano yung mga karapatan, no? And we'll have Grace to help us do that. After which, alam na tayo ano yung mga karapatan natin, edi mag-level up din tayo, ano ba yung ano yung nakikita natin ng mga problema, ano yung mga issues natin, no? And then finally, no, pagkatapos ng lunch, at saka natin pag-uusapan mamayang hapon yung tungkol sa pag-uunyon. No, ano ba ang ibig sabihin ng union in the first place?
Ano bang layunin nito? Ano bang programa nito? Legal ba to? Hindi. Mga komunista ba yung mga yan o hindi? Di ba? Di ba pag narinig yung salita po yun, ano yung unang-unang pumapasok sa isip nyo? Oo, sa Pilipinas, di ba? Ganun eh, no? Sa Pilipinas, pag sinabi, komunista ka, NPA yan, no? Namin ko na po, ako po ay NPA. No permanent address. No permanent address. kasi ako po'y walang bahay. Homeless po ako. Ako'y walang bahay. Ako'y nakikitira lang sa aking No asawa. permanent Siya yung may bahay. address. Okay? Hindi ko naman pag-aari yun. Pag-aari niya yun eh. Di ba? So, wala akong bahay. So, sa maraming mga Pilipino, pag narinig ang salita po yun, masama ang pagkakaunawa, ang pagtingin. Di ba? Subalit, hindi naiintindihan ng marami na sa totoo lang, no? Lahat ng karapatan na ina-enjoy natin ngayon, whether dito o sa Pilipinas, lahat ng benefits na may imagine ninyo, lahat yan galing sa pag-uunyon. Lahat. Including karapatan ninyong bumoto sa Pilipinas. Alam niyo ba yun? Yun yung matututunan natin mamaya hapon. So ito yung programa natin. After niyan, dapat tapos na tayo ng 4:15, ng 2:50, kasi gusto natin na magsimula na yung annual meeting natin ng 3 o'clock. Medyo late tayo, but don't worry, kaya natin habulin yung oras. So okay ba itong programa to? Yes. Agree? Agree. Meron bang gustong tanggalin o gustong idagdag? Hindi bawal. Sa election, bawal lang dagdag bawas. No? Dito, hindi. Okay lang dito. Anything na gusto idagdag? Wala. So kung gano'n, 3 bagsak para sa programa natin. Dapat organisado tayo. So pag sinabi natin 3 bagsak, 3 sabay-sabay na bagsak. Pwede ba yun? Alright, 3 bagsak! Very good. Talagang organisado. Alright, so that means let's go straight right to the program and let's hear from Grace who will explain to us ano ba mga karapatan ng mga domestic caretakers sa Taiwan. Meron ba talaga akong karapatan? Para mamaya, makita natin kung ano yung kalagayan natin. Grace, take it away. Magandang umaga sa inyong lahat. It's amazing I can speak. Okay, I'm afraid it will be the... wait, it doesn't change. What happens? Thank you. Yeah, I need to turn it off first. Okay. I'm afraid it's the most boring part here, so I'll try to make it easier. Okay. How? I will try to make it quicker because we're already late, but just let me know if I really already 5 minutes left, okay? Okay, I'm going to introduce the right of migrant domestic caretaker here in Taiwan, and I'm Grace Huang, Secretary General of DCU. And okay, so for the beginning, I want to ask you some questions. Just ask me yes or no. Okay, first, can domestic caretaker here in Taiwan have right of weekly 24-hour stay off? Yes. Okay, yes. Anyone say no? No? No. Okay. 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 So we know we have right, but there's some truth. So later I'll tell you why is the truth like that. Okay. But will the employer be corrected or punished by the government if they don't give day off to us? Yes, they will be corrected or punished by Taiwan government? Okay. I think it's a no. Okay. Will the employer be corrected or punished if they are reported assigning domestic workers to do farmings? Yes. Okay. There's nothing I can tell you. You already know everything. Is the salary increasing announced on August 10? Is mandatory? Okay. You think yes. Raise your hand. Yes. Let it put down. Raise your hand if you think no.
Okay, sit down. You are half right and half wrong. I will tell you why later. Okay. Okay, so remember these questions. So let's move to the next. What is the legal reason for transfer? Okay, it's a little bit small, right? I will read it out. First, if your employer agrees, yes or no? Yes. And if your patient dies, yes. If you don't have day off, it is a reason, legal reason for transfer. Legal reason. Legal reason. No, no, no. Yeah, very small. Why? Later. Okay, how about there is a better job offer? Better job offer. Your salary is 20 and there is a 30 NT job. Oh, okay. And if your employer has bad attitude, really? If I say, oh, why my worker is so stupid? Ah, it is something that the Taiwan government will say, okay, you can transfer. Will it? No. And last thing is like, if employer break a law. Yes or no? Yes or no? I cannot hear from you. Yeah. But evidence required. Yeah. Okay. So the question is, how could we, generally to say, do we have freedom to transfer? No, we don't have freedom. There are some, yeah. Yeah. You need to meet some other conditions, right? So we don't have freedom to transfer. So how can we bargain for salary increase or better working condition if we don't have the right to quit the job? It's just simply to quit the job. We don't have the right. Because once we quit the job without the legal reason, what will happen? That will report it TNT, right? Yeah, so I will show you. So we have so many questions like, okay, it's our right to have day off, but no punishment on the employer if they don't give us day off. And the review is that, okay, there is a salary increasing, but it's not mandatory. Or the employer cannot assign us to the illegal work. So I think you already know everything about your rights. So, but I'm going to explain why. Okay, so that's the next page. I'm going to explain why. Because there's a legal structure of the migrant domestic workers. You can see the biggest, purple one is a migrant worker related policy. And under is a civil code. Civil code resembles the freedom of contract. Means that every two parties or three or more parties, we have freedom to build up a contract, an employment contract with each other, right? And there is the Labor Standard Act. With the Labor Standard Act, there are basic wage, regular working hour, and overtime, and etc. But as a domestic caretaker here in Taiwan, we don't have this. We don't have the Labor Standard Act, right? So what happens? If we back to the civil right, what will happen? In the civil right, because there's a freedom of contract building, so whatever written in the contract, as long as it's not against the law, it's okay, right? So that's why 24 hours working is no problem. And then no day off, no problem. And no basic salary, no problems. That is the civil code, that everything is okay as long as you both agree. But if you don't have right to transfer, whatever you need to agree, the paper, even not written on the paper, whatever told by your employer, you will follow, right? So to prevent this kind of situation, Taiwan government and the Philippine government, we discussed to have a standard contract. Standard contract is what we have. Everyone, do you have your contract on hand? Or just a copy on hand? Maybe some of you, yes, but some of you don't, right? If you transfer to a new employer, maybe your new broker doesn't do it for you, right?
They will only do it for you when you request to go vacation, right? So, but what's written in the contract? Written in your contract is you will have weekly day off. Actually, it's written like every 7 days you are entitled for 1 day off at least. So you have weekly day off actually, and then you have special leave for every whenever you finish 1 year working, you will be entitled 7 days, right? And then you have sick leaves. And the sick leave is with half pay. If you read your contract, you will notice your right and you will have wage. Your salary is at least 20,000 since August. If your contract is built up after August 10 this year, right? Okay, so it's a contract. But okay, our right is written in our standard contract. So that's why we can say, okay, we can feel that, okay, our government is fighting for us because the contract is negotiated between Taiwan government and the Filipino government, right? But why our employer doesn't follow? Why? It's written there we have weekly day off. Why you cannot file a case? Yeah, because breaking contract or violating contract, there's no penalty. There's no penalty from government, right? If you think, okay, my employer doesn't follow the contract and I want her to follow, what should I do? We should go to the court. We should go to the court and pursue a legal suit to request the employer to follow the contract. But do you have time to go to the court? Do you know how to go to the court even in Taiwan? Do you have to have money to pay for a lawyer? Do you think a lawyer will fight for you? Everything is a question mark. I think maybe impossible for any worker to pursue a case if their employer doesn't follow the rule and the contract to give them weekly day off, right? So basically we are, but because we think it's already negotiated between Taiwan government and the Philippine government, so we always tell the local labor bureaus, we call it BLA. We always inform the local BLA, you need to respect our contract as the basic standard of the domestic caretakers here in Taiwan. So don't allow our employers to break this, violating this contract to us. But somehow, sometimes they follow. So if you go to the neighbor, say that, oh, my employer, when I finish 3 years, they don't give me my annual salary for the 7 days if my employer doesn't give me. If you file a case, the BLA will say, okay, your employer should pay, right? But if you go there to say, oh, I don't have weekly day off, but the BLA, they choose ignore. They choose to ignore. Yeah. But then sometimes they will say to you, okay, I know it's your right on your contract, but there's no penalty from me can give to your employer. Even I'm BLA, I cannot give any punishment to your employer, so what should I do? Right? I can just say, oh, you should do it, or okay, they have right. But if you still want to stay, if you still doesn't want to follow, what the BLA can do? Actually, nothing. So that's the structure. That's the legal structure that we are facing. So, but there are some other laws like acts of gender equality to employment. So that's like there's no discrimination on pregnancy, and everyone, even domestic caretakers, should enjoy the maternity leave or like unpaid parental leave, or sexual harassment should be prevented, right? There are some laws still cover every worker, even you are domestic caretakers, even you are out of the Labor Standard Act. And here is the Human Trafficking Prevention Act that also cover every workers.
So if we are in a voluntary situation, like you are jailed, you are grounded with some way that is illegal or like violence or keeping your phones, keeping the document from you, so you cannot go out, make you vulnerable, or and give you and at the same time give you the salary that is very extra low, extra small. Okay, like if you're working 20 hours a day but only got 17,000 a month, that is called the extra small wage that is not commensurate with the salary. Your labor is not commensurate with the salary. But it's a very rare situation. But I'm just mentioning that basically our daily we are suffering no day off or not enough day off, or we don't have the real overtime payment. We don't have like funeral leave or other leaves. That's because we are out of Labor Standard Act. And the only thing protect us is basically the standard contract, which has no penalty, and some other laws cover some of our rights. Okay. So let's go. I introduced to you one thing is like the employment permit system. I think it's very boring, but it's the most important thing you need to know. Because the most important paper of your working, what's that? What is your most important paper of the working? Yeah. Before, people will answer ARC because you never see your employment permit. But since last year, 2021, every migrant worker, you will have your own copy of employment permit. With this employment permit, it's from the MOL, the Ministry of Labor. This is the formal certificate that indicating you are hired by whom, okay, and then where to work, as what category, and your working durations. Yeah. Okay, and this is because you're under an employment permit system. And we can see that I delete working permit system because we can make a difference. There's a difference with employment permit system and working permit system. What's the difference? Working permit means that in Taiwan I can work with any employer, and break a contract anytime. So employment system means every employment should be approved and permitted by the government. Okay, so it means that I cannot, today I want to work for Lisa, tomorrow I want to work Jennifer. No, it's impossible. Yeah, because unless the government permit me. So it means that I have to work with a specific employer that's written on the employment permit. You got it? Okay. So it's made us no freedom of transfer because government is controlling the reason you can transfer or not. They're controlling the reasons, but there's no freedom of transfer. And there are some limited job categories. Now you are working as domestic caretaker, some working as factory workers or nursing home workers, or some farm worker or fishermen are legal. But except for this legal employer, you cannot work for anyone else, right? And you don't have the right to transfer categories to factory. But there are some exceptions we don't mention. Basically, the principle is limited job options. And the defined working content. What is defined working content? You are domestic caretakers, right? So your job definition is taking care of the patient or elderly, the specific person. Not because there's adulama, so you need to take care of two. No. If there's adulama, but you still have to distinguish who is the patient, right? So your definition of your job is to take care of this elderly or this patient
and some of the job around this one, like doing the laundry for this one or clean the environment for this one. So that's why we know if the employers assign you illegal work out of this definition, like farming, cleaning the office, working in a factory, whatever is not related to a caretaker job, we can call it an illegal assignment. Okay. So if you are caught, your employer is reported, you have you collect the evidence, the government will shelter you, right? So that is not because there is a Labor Standard Act or other things. That is because there's a employment permit system. So assign work out of permits from the government is illegal. That's how illegal work called illegal, right? Okay, so and another thing about the employment permit is the maximum. So you can work only 14 years here in Taiwan. Yeah. But you will mention that, oh, we have a new policy that we work on, we can work as mid-level skill, but it's another story. Okay, we just mentioned here about the employment permit system. And there's a single permit of entry. Single permit of entry means that your working visa here in Taiwan can just allow you to enter Taiwan for once. So if you want to go vacation, you will need to apply for the re-entry, right? So, and then your right is, as long as your ARC is valid, they should entitle your right to apply for re-entry. Okay, as long as your ARC is valid. Okay, and out of this, if you don't have a permit, if you no more have a employment permit, but you're still here in Taiwan, your ARC will be invalid automatically. Yeah, then you'll become so-called TNT. So TNT is not actually runaway, just seeking for jobs out of the employment permit. So we call them undocumented workers. Okay, but nevertheless, even you know your rights, if your broker is not helping you to exercise your rights, some of you still cannot don't know how to exercise your right, right? So brokerage system is another problem here in Taiwan. So to offset to it, that's why we are doing the direct hiring program. So the program is basically about knowing your right and exercise your right on your own. Okay? And we have another 15 minutes. So now I'm going to make short introduction to Convention 189. We call this Convention 189. It's a convention concerning decent work for domestic workers. And this, which is ratified by the Philippine government on September 5th, 2012, which means 10 years ago. Okay, but so we will ask, okay, what is C189? What's that? Okay, so there are many things, but I just say something from it. Okay, example. In the Convention 189, there are some working conditions regulated in the conventions, like equal treatment between domestic workers and other workers. Yeah, equal treatment. Is there equal treatment here in Taiwan? Yeah. Yes? How equal? You have the equal salary? Yeah, so it's not equal. We are excluded from Labor Standard Act. Labor Standard Act provides you the basic salary and the other working hour protection, but you are not included. Second, decent living condition that respect their privacy. Do you think your privacy is respected? No? How? You don't have a proper bed. You're sleeping beside your patient. Yeah, the same room. Is there a curtain between you? No.
So you don't have privacy. Your amount doesn't have privacy either. It's not decent. So mostly we are concerned. Okay. And how about the employer should provide the domestic worker with a written contract to inform them of their conditional work? Yeah. I think mostly you have, but if you transfer, it's not mandatory to process it actually. And now you are entitled to keep your own your own travel and identity documents. Those are. Do you think you're right that this one is protected here in Taiwan? Your own documents. Yes. Okay. Yeah, it's a very good question. But if you are if you file a case to 1955, will they force your broker to return it to you? If yes, then this is your right. Yeah. Basically, everyone you should know that you can call 1955 file a case if your ARC passport or even your employment permit or transfer permit is kept from you. The government has the obligation to help you to get back this. Okay, so this one I think sticks the Convention 195 or 189. Okay, then the last one, next one is weekly rest should be at least 24 consecutive hours. Let's continue out 24 hours. On the convention, do you have? Yeah. Yeah, they will excuse the patient situation, right? They will excuse it, but right is right, and the patient's rights should be protected in other way, instead of within work times, right? One is your salary should be paid in cash at regular intervals at least once a month. You will have it. Yeah, I think. Yeah, but sometimes the employer still delay. Yeah. Is there punishment for the delays? No. Yeah. And in the Convention 189 indicating that domestic caretakers should enjoy minimum wage coverage. Do you? Yeah. Oh. And I have to tell you that since 2017, since 2007, it's not 2007. Since 2007, domestic caretakers are never covered in the minimum wage anymore. Yeah, because before 2007, actually, it means like 15 years ago, in this time, every worker enjoyed the same basic salary. But since 2007, the basic salary started to increase. The government announced that you are not included anymore. Yeah. So this was about time it's equal, but now it's not. Okay. The last thing is that, okay, this is a paragraph. The main theory is that if they're going to implementing some policy related to domestic caretakers, especially migrant domestic caretakers, or they are going to discuss about some reform of the law, they should, in consultation with the most representative employers or workers organization, and in Taiwan, which is like unions. Yeah, but does the government ever consult us? No. Okay. So we can see that back to this convention. This convention is ratified by Philippine government. What does that mean by ratifying it? It means your government should do their best to enforce this convention for every one of you in your contract
even you are working as OFWs, right? So it's something your employment to, there's a question like, okay, you ratified for over 10 years, but there are so many rights not yet, even in your contract. So what should we do? That's one thing we need to discuss today, right? Okay. It's my simple presentation about the domestic caretakers right here in Taiwan. Thank you. Thank you so much, Grace. Was that boring? See? Boring. See? Tatlong bagsak para kay Grace. Actually, I learned so much about it. No? I mean, that's incredible. So thank you for giving us that overview. So essentially, ano mensahe sa atin? May mga karapatan tayo. Tama? Pero limited. Tama ba? Tapos, ang problema, yung limited na karapatan na yun, abay dina-violate pa. Tama ba? So, yun yung lesson sa atin. So, maganda, pag-usapan natin, ano pa yung mula doon sa presentation ni Grace, maganda pag-usapan natin. So, dahil sa ganyang limitasyon ng batas na binibigay sa atin bilang mga caretakers dito sa Taiwan, kamusta ang kondisyon ng mga manggagawa na domestic caretakers dito sa Taiwan? Kamusta? Na, sigurado ko, pag kinamusta namin kayo, 1 linggo tayo dito mag-uusap, puro reklamo lang. Tama? Sigurado, baka kulang pang 1 linggo, baka abutin tayo ng 1 buwan, puro reklamo lang. Pero hindi naman natin gusto mangyari, ubusin ang oras natin sa pagreklamo. Kaya gagawin lang natin, ako suggestion ko, bawat mesa, yung magkatabi, halimbawa, itong dalawang ito, magharap kayong dalawa, tapos kayo, magharap kayong dalawa, tapos ganoon din dito, no? Kayong dalawa, magharap, ganoon din. So, bawat magkatabing mesa, magharap kayo, tapos maikli lang, 5 minutes. 5 minutes lang. Magkaroon lang kayo ng diskusyon kung kayo ang tatanungin, ano ang pinakamalaking problemang hinaharap ng mga domestic caretakers. Tapos, sulat nyo uli sa stick-ons. No? Gagawin natin, so gano'n na, 5 minutes lang. Kung ano yung common, ano yung pag-aagri, dapat yung pinag-agrihan yung mga problema. Ha? Kung ano yung pinakamalaking problema ang hinaharap ninyo, gusto lang natin marinig. Tapos mamaya, pag ni-report natin, tignan natin ano na lang yung mga common at hindi na natin kailangan ulitin. Pag nasabi na, huwag na natin banggitin. Pero ngayon, 5 minutes, usap muna kayo. Okay ba yun? 5 minutes, mga kapatid, 5 minutes. Bibigyan kayo ng stick-ons, sulat nyo lang sa stick-ons yung sagot ninyo. Ano ang pinakamalaking problema ng mga domestic caretakers sa Taiwan? Go! Problema way kaon.
yung problema ng caretaker sa kanya. Wala akong problema. Sana all. Sabi sa akin, hindi kami yung mayor yung wala na tao. Ayan. Pero pag sila, kahit may COVID na, nandito pa. Ay, ka, problema yun. Ano kayo tayo? Ang tigang. Lumayas. Lumayas amo. Kaya tingnan lang student nyo, basta ay maraming problema ang student ko lahat, kasi hiwa-hiwalay. Ang swerte ko naman. Alright. Swerte mo sana all. Okay, you should be writing down sa notes ninyo. Kahit ilan na isulat nyo, basta isang problema, isang part. Relax na, sabakan mo lang nila, huwag mo lang gagawin. Last 1 minute. Ay, siya na magsasalita dyan doon. Ilagay nyo doon. Asawa ka nila muna, ikaw rin, namakan nila muna yung sarili ko. Ilagay mo na doon. Lahat naman tayo tigang. Last 30 seconds. Ate, dikit mo na doon. Dikit mo na doon. 20 seconds. Idikit mo na, ate. Hawak lang. Relax, hawak lang. Stay in your seat. Stay in your seat. Last 10 seconds. Alright. Oops. Tama na. Oops. Stay with your group. Kung po nagagalaw, stay with your group. Tama na. Finish or not finish. Stop talking. Okay. Silent na. No, bawal yung gusto magsalita, hindi naman kailangan lahat ng grupo ay magsasalita. Pero yung gusto magsalita, pwedeng sabihin ano yung lumabas sa kanila. Okay? So, sino ang gusto mauna? Taas ang kamay. Taas ang kamay, mauna sila. Alright? Agoy. Lack of privacy, depression and isolation, no computation, no Facebook, no day off. Malaki alaga, mabigat, natatakot ako ma-injure.
panay ko na sa mga ginagawa ko na di daw tama, pal na alaga na nag-iinarte kapag lack of privacy, day off, no communication, no payslip, depression and isolation. Malaking alaga, mabigat, natatakot ako ma-injure. Panay ko na sa mga ginagawa ko na di daw tama, epal na alaga, nag-iinarte kapag andyan mga anak. Mga sampit na mga anak, panay utos, di makapaghintay na matapos yung ginagawa. Tatlong bagsak para doon. Basta. Sila muna, tapos kayo. Yung sa kung nabanggit na, hindi nila kailangan banggitin, ha? Listen, please! Attention! Employer's attitude po. Ano, masyado ba ba yan? Yung food na pinakain natin, lagi na lang sinasabi yung presyo. Ang pagkain. Yes! Agree! Sabi nila, yung pagkain daw, pag kumakain kayo, yung presyo ng pagkain nila, mag-iparatan. Nangyayari ba yun? Yes! Edi busog na busog kayo sa presyo. Gawin na lang natin, ano mo lang pagkain. Salary, day off, kulang sa pahinga, lack of food, Thank you. Pakitigil ko, pakitigil. Next. Sila muna. And then you, and then you. Pag nabanggit tayo, hindi na kailangan banggitin, ha? Una po, walang labor protection. Kalawa, walang labor legislation, legal work, day off, sahod, tuloy po sa pagkain sa employer. No limitation of stay, work here if you want. Ito papel, oh. Dito pa din sa lahi, dapat food for breakfast. Kulang sa tulog. So, pag nabanggit tayo, hindi na kailangan banggitin. Kaya kulang sa tulog. Siyempre, problema mo na yan. Hindi on time yung salary. Delayed salary. Saka yung kanya ko 4 hours break off. Kasi kahit once a month po sila nag-break. And mandatory yung sick leave. And yung mga documents sometimes nasa employer ko. And all contract with salary ko. Kasi ang iba kong mga all contract, hindi na kasama sa pagtaas ng salary ko. Okay na yan? Mandatory vacation 7 days pay. Marami ka dyan. Kunti lang naman ang sulat ko. Problema ko, tigang. Yung iba talaga hindi ka. Aray. Siyempre, mga kapatid, pati sa po, kwentuhan ninyo. 11 years na kong tigang. Gulat ako. May bata po. Kaya ng mga kanya-kanya meetings, Ay, may bata pala. ang sabi nila, hindi daw nararanasan ng iba yung 7 days na day na 7 days vacation leave. totoo ba yan? Yes! Sinong magkakaproblema ng gano'n? Sa kamay? Talaga? Binabayaran nila na bago. Okay. So, hindi ka nakapagpakasyon, binabayaran na lang ng amo. Okay? Yung iba talaga po hindi. Yung iba hindi. Okay. And then forced termination for pregnant women. Oo. Meron na ba kayo? Sino nakarinig na dito na tinerminate dahil na buntis? Nasa kamay? Nasa kamay? Hindi, sino nga? Sino? Ganda na lang. Sino nakaranas na tinerminate dahil na buntis? Nasa kamay?
Sino nakarinig na? Stop. Mga kapatid, sabay-sabay masasalita. Sino nakarinig na na-terminate dahil buntis? Nasa kamay. Nakarinig. Alright, okay. Sige, thank you. Sa paligid na ito. Next! Yes. Yung basic salary ko na monthly salary, yung payment ng caretaker is nakabase sa 20K salary. Ano yun? Narinig na yun. Sinabi na kanina. Diba? Yes. The difference is, malaki yung basic salary niya. Pero yung OT niya, bumagsak sa basic salary ng Taiwan. Ang basic salary ng Taiwan is 20, right? For now, it's starting by August. But her basic salary is more than 20. Pero ang ginawa ng employer niya, binagsak yung OT niya, yung overtime niya, sa 20 lang. Instead na 20, sa mataas, which is instead sa yung basic salary niya. Hindi magkapareha. Sorry, yung computation ng basic salary ng kanyang OT ay bilis na Sa dineclare. dineclare ng Basic Taiwan. salary. So kung mas mataas na dati ang sahod mo, na basic mo, Binagsak yung OT niya. ngayon yung computation OT naka-base sa mas mababa. Yes. Problema nga yun. Baka nga maganda sali. Baka nga maganda bona. Oh, did you hear that, Grace? Did you hear that? That they're saying that as a result of the new minimum wage, some employers, in her case, her employer started calculating the overtime pay on the new minimum wage rather than the higher actual basic pay that she's receiving. Is that legal or illegal? Illegal. That's illegal. Your salary is increased. And the computation of the overtime pay is now based on the new basic salary, which is lower than the actual basic salary. Yeah, it's illegal. If you were in salary increase to 20, Pakinig mga kapatid. This is important. Baka maranasan ninyo to at ibang mga kasama niyo sa magandang marinig ninyo. yeah, because if your salary increased, it means the basic increase. So the overtime should be Based on the new one. based on you have divided 30. So it's a daily salary. So that means that's illegal, kaya maganda asuhan ninyo. No? So baka maganda isa sa mga pag-usapan ng DCU. Okay, kita. Tignan nyo, ngayon na nakikinig kayo, dahil nyo lang gusto mga problema bigla. Weekly salary, without day off. Bakasyon. Wait. Bago to. So na nag-increase yung salary, tinatanggal ng day off? Yes. Kaltas ang diyo. Tinapatas ang day off? Oh, teka ha. Again, maganda iulit. Madali makinig mga kapatid. Cool! No, baka mas maranasan nyo to eh. No? So meron daw, dahil sa bagong minimum wage law, meron daw na yung employer na tinatanggal bigla yung kanila Day off. day off. Okay, sige. Hindi, kinakaltas. Pag-uwi sa galing day off, pinapagalinis bago Dahil sa amin, kaltas. Pag-uwi, galing Pag day nag-day off. off ka, no pay. Di ba? For Sunday. Kahit araw man na day off. Pag hindi ka nag-day off, bayad yun. Pag nag-day off ka, kaltas. Depende sa employer. No pay, ano na? Ang tawag doon? No work, no pay. Bakit yan? Overwork. Overwork, okay. Pakinggan natin, pakinggan. Kulang sa tulog. Okay. Amo ko noon walang day off. Amo ko ngayon, hinahawakan ng sahod. Mahawak ng sahod. Okay. Whole day, katas sa sahod kahit 12 hours lang. Ano? Tuesday? Whole day, 12 hours kahit 12 hours lang. Kaltas pa rin. Whole day ang kaltas sa sahod kahit half hours. 12 hours ang day off. Sahod lang ang kaltas sa Tuesday. Bakit niya kakalasan? Kaltas pa rin. Okay. Nakadepende sa employer. Alright. Hindi sumunod ang 24 hours day off. Alright. Bakasyon,
kahit namatay, tatay, dahil sa pandemic, malaking gastos. Ewan ko sino man ko lang. Ayaw pagpapasukin. Gastos pag mag-uwi sa Pilipinas. Meron pa ba? Meron pa ba hindi narinig? Akala ko sinalip mo yung pantigan dyan. Panahin ko na sa luto, sigawan, ikahiya, silos, di off at least 12 hours for anything. Hello. Yung mga nagsalita na po, ikikipot po sa harapan, yung mga sinabi niyo. Yung mga nagsalita na, pakikipot sa harapan yung sinabi niyo. Meron pa ba? Yung sumusweldo ng isang buwan, di ba minsan merong 5 Sunday sa isang buwan? Yes. Dahil naka-fix na yung payslip niya na 1 month, hindi na binibigay yung pang 5th Sunday. Ngayon, 5 Sunday ngayon. Nasa slip naman yan eh. Okay, meron pa ba? Meron pa ba dyan? Meron pa? About sa yung deduction, let's say, yung one day is 24 hours, so, pero 12 hours lang lumabas, pero ang deduct is buo. Yes. Sorry. Like Employer me. did not follow the contract. And then, mautos na amo. Palaging late magbayad sa salary. Delayed salary. Okay, thank you. Meron pa? Meron pa ba? Meron pa? Meron pa? Wala na. Sigurado kayo, wala na kayo. Parang konti naman pala ng problema niyo eh. Kaya ako marami, konti lang eh. Grace, can I have this? Right, meron pa ba? Nana? Okay. Alright, so, now we have the problema. Anong mga pinaka-common na narinig natin? Despite the fact na may mga batas, sentro mga kapatid, despite the fact na may batas tayo sa Taiwan, na binanggit kanina ni Grace, narinig natin maraming mga problema na malinaw ay violation ng batas. Tama? Ano yung mga pinaka-common na narinig natin? Una, usapin ng sahod. Matagal nag-delay, ino-hold, binilithold yung sahod, o kaya hindi tama ang pagbayad. Yung pagbayad sa mga benepisyo, tulad ng overtime pay, kaya hindi binabayaran din ng maayos. Pero yung pangalawa to, maraming usapin tungkol sa sahod. Yung pangalawang problema ay yung tungkol sa And so, pangalawa na problema ay na narinig natin na very common ay ano? Day off. Day off. Yung iba hindi na kapag-day off, yung iba pag nag-day off, inuutusan pa rin pagbalik. Yes, trabaho pa din. Pag-uwi. Pwede ba papilahin yung mga amo na yan? Pag alis mo, trabaho ka. Pagbalik mo, trabaho pa din. Tapos pa din. Dapat, Pwede ba putusan? Yung pangalawa, usapin ng day off, no? Ano ba? Mga common na narinig ninyo? Problema. Pagkain. Pagkain. Yes. Thank you. Pagkain. Teka muna. Stop. Pwede ba yung mga
tao dito, sino sa inyo ang problema sa sahod ngayon? Taas ang kamay. Wala. Sino ang problema sa benepisyo? Taas ang kamay. Sino ang problema sa pagkain? Pagkain. Pagkain. Alright? Ano ba ang mga lumabas? Kapag sahod, sino ang problema sa day off? Day off. Alright? Ano ba? Sino ang problema kasi narin pa natin kanina yung pag-duties? Ina-terminate. Illegal termination. So, marami tayong problema. No? At sigurado ko, kung may oras pa tayo, sigurado ko, mas marami pa kayong pinagagap. Okay? Pero, mga kapatid, hindi tayo nagpunta dito para magreklamo lang ng magreklamo. Kasi kung yun lang ang gusto niyong gawin, ay umuwi na lang po ako. Kasi sige, wala mangyayari sa atin, kung lang tayo reklamo. Ang punto, okay ba? Nakikita ka ba? Handa na? O isang bagsak muna kung handa na. Okay, sila. Isang bagsak. Meron pa rin naliligaw eh. Isang bagsak. Alright. So kung handa tayo makinig, ang punto ng ating exercise ngayong umaga ay hindi magreklamo. Ang punto ay una, makita natin na pare-pareho ang problema natin lahat. Tama? Tama. Now, of course, may mga ilan na masuswerte na mukhang walang problema sa kanilang mga amo. Mabuti yun. Palakpakan natin sila. Pero, ang swerte ng mga yun. Tama? Ilan dito, tignan natin ha, ilan dito, sa nandito ngayon, ang walang problema sa amo. Taas ang kamay. Maganda ko yun. Ayusa. Kahit may mga 60 pa mga nandito. Or, either mabait na employer talaga, or, dahil natuto na kayo, natuto na kayo na mga paras ng pa-serve, hindi na kayo inaapi ng employer nyo. Tama ba? Right. So, maraming problema. Pero unang matututunan, unang lesson natin ngayon ay lahat ng problema may solusyon. Ang tanong, gusto nyo bang isolve? Problema, hindi lahat ng migrant, ng mga domestic caretakers natin ay may tapang na isolve ang problema nila. Tama ba? And bakit? Maraming dahilan yun. Maaring dahil hindi niya alam ang kanyang karapatan. Talagay ko yun isa sa pinakamalaking dahilan. Hindi niya alam ang karapatan niya. Or, alam niya yung karapatan niya, pero hindi niya alam paano ipaglaban. Tama ba yun? Or, alam niya yung karapatan niya, alam naman niya ipaglaban, dapat ipaglaban, pero takot na takot siyang ipaglaban. Tama? Right. So, ano ang punto natin? Hindi tayo nag-usap ng problema para magreklamo. Nag-usap tayong problema para makita natin na pare-pareho ang problema natin. Bagamat yung iba, mas maswerte dahil mas maayos ang pala-employer ngayon. Okay? Pero, ganun pa man, mas marami pa na hindi natin kasama ngayon. And there are thousands ng mga Pilipina na nandyan sa labas at Pilipino na caretaker sa Taiwan na sigurado ko, mas marami sa kanila dinadanas lahat ng problema na yan. Tama ba ako? Yes! So, this is why napakahalaga para sa atin na mag-usap kung paano, hindi lang reklamo, kundi kung paano natin na ayusin yung ating problema. No? At yung mga narinig ninyo, dapat ililista ko, pero hindi ko na nagawa. No? Mas maganda na nag-usap na lang tayo. Yung mga narinig ninyo ay mga problema ninyo dito sa Taiwan. Pero sa totoo lang, marami sa narinig ninyo ay common na problema pag ikaw ay migrant domestic worker or migrant caretaker. No? Pare-parehong problema anywhere in the world. Maraming commonalities. At maganda ma-realize din natin yun, na hindi lang pare-parehong problema natin dito sa Taiwan, pare-parehong problema natin ng bilang mga migrant worker. So daanan lang natin ang mabilis yun ngayong umaga bago tayo mag-lunch. Okay ba yun?
Okay, so, una, in the first place, bakit ba talaga tayo nagmamigrate in the first place? Sa totoo lang. Pare-pareho naman ang dahilan, di ba? Now, puntahan natin yun. Alam ko madali na, alam ko pare-pareho ang dahilan natin. Pero bago natin puntahan yan, tanong ko muna kayo. Alam niyo ba kung paano nagsimula ang migration ng ating bansa? Hindi? Wala? Now, syempre, alam niyo naman, ang Pilipinas ay kolonya ng Spanya for 300 years. Tama? After no, naging kolonya tayo ng Amerika. Now, for 50 years. Ngayon, pakiramdam natin, kolonya tayo either ng Amerika o ng China. Depende kung sino ka usap mo. Dahil kolonya tayo, mula sa pool, marami sa mga Pilipino talaga nagmamigrate na. No? Sa totoo lang, nung dumating yung mga Kastila, marami mga Pilipino ginawa mga seaman, mga seafarers. Nagmamigrate na, yun ang mga unang mga migrants natin. Nung pumasok ang mga Amerikano, hindi na lang seafarers na nagmamigrate, kundi mga magsasaka natin, yung mga nagpunta ng Hawaii, yung mga nagpunta ng California. Alam niyo ba na ang nagtayo ng ilusang union ng mga grape, ng mga fruit pickers sa California noong mga 1940s ay mga Pilipino? Sila yung ganun karami ang mga migrant ng mga Pilipino noong panahon na yun. Pero, yung migration na programmatic, malawakan, tuloy-tuloy, at napakaraming pinapalabas, nagsimula yon nung panahon ni Hula. Yung mga kahula ni extra sandwich courtesy of Bonam. Yung panahon ni Aquino, panahon ni Aguinaldo, panahon ni Marcos, dahil si Bonam ang sumagot, si Bonam ang bibigay ng sandwich sa sarili niya. Alright, actually nagsimula ito nung panahon ni Marcos. Ni Marcos Sr., si Ferdinand Marcos. There was a time, nung panahon ng martial law, may economic crisis tayo. Napakaraming mga manggagawa ang walang trabaho. Natatakot siya na dahil sa napakaraming manggagawa ang walang trabaho, baka biglang magkaklas ang maraming mga mamamayan. Kaya kailangan na mag-isip ng paraan paano maiwasan ang pag-aklas ng mga manggagawa. Nagkataon din naman, na nung panahon na yun, ang bilis ng pag-unlad ng mga Middle East countries. Dahil nga mayaman sila bigla dahil sa oil nila, nung natuto sila magsama-sama, nakuha nilang kontrol yan ang presyo ng langis. Yung tinayo yung oil cartel na ang pangalan ay OPEC, na dumami bigla ang pera nila at napakarami nilang gustong itayo ng mga highway, ng mga building, ng mga bridges, etc. ng mga infrastructure nila. Wala silang manggagawa. Okay? Doon nakita, no, ni Marcos na, pwede pala tayo magpadala ng manggagawa doon. And at the same time, kapalit noon, makakabili tayo ng langis. So that was the barter trade, no, noong panahon ni Marcos. Pagdala namin kayo ng mga manggagawang construction workers, pero bigyan nyo kami ng langis. So nung nagsimula doon, nakita nila na napakarami palang perang pwedeng kitain kung i-export natin yung mga manggagawa natin. No? Tapos, masasolve pa yung problema nila na wag magrevolusyon ng mga manggagawa kasi yung mga walang trabaho, mapapaalis mo. In other words, gagaan yung kanyang social pressure sa kanyang bansa. Tapos, ang pinakaganda, hindi na nila kailangan mag-isip ng trabaho sa Pilipinas kasi i-export mo nila mga tao. Doon nagsimula ang labor exportation. Noong panahon ni Marcos. At mula noon, kaya tinayo yung QEA, tinayo yung mga agencies na yan, para maging mas mabilis ang paglabas natin ng export. Meaning, mula pa noon, ang number one na export ng ating bansa ay hindi na yung mga coconut natin, hindi na yung ating mga minerals, hindi na yung mga semiconductors natin. Ang number one export natin ay tao. Number one export natin, commodity na number one na binibenta ng ating bansa ngayon tao. 10% ng ating income bilang isang bansa ay galing sa remittances ng mga migrant workers na katulad ninyo. So yan po yung kasaysayan ng migration. Now, anong dahilan? Ano nagtulak sa inyo? Bakit kayo nag-abroad? Mababa ang sahod sa Pilipinas? Ano pa?
Mahal bilihin. Mas mataas ang sahod sa ibang bansa? Walang trabaho sa Pilipinas? Right. Maraming mga push factors. Siyempre, pinakamalaking dahilan niyan, natural, kahirapan. Tama? Pwersado ng kahirapan na kailangan may maghanap ng trabaho, eh walang trabaho sa Pilipinas. Tapos kung meron man, ang baba-baba na sahod, eh talagang tatakbo sa ibang bansa. Naalala ko, there was a time nung nagsimula kami mag-organize sa Hong Kong, noong 2000, I think this is around 2007, 2008, nung nagsimula kami mag-organize doon. Naalala ko, meron kaming naging membro na teacher sa Pilipinas, teacher ng physics. Can you imagine? Teacher ng physics. Tapos nagtatrabaho siya bilang domestic worker sa Hong Kong. Sintanong ko siya, bakit? Sabi niya, sahod ko dun no? Ang liit-liit. Nung kinuha ko yung trabaho ko dito bilang domestic worker, no? Ang sahod ko ay halos 5 times nung sinasahod ko bilang teacher. Nakita niyo yung kalungkot-lungkot na storya na yun. Nag-aral siya bilang teacher, and yet hindi niya nagagamit yun kahit nag-desperado siya buhay ng kanyang pamilya. At sa tingin ko, marami sa atin, ganito ang storya, kahirapan. Yung kawalan ng trabaho, mababang pasahod, yung kaya na walang trabaho, mababa pa kung meron man, mababa, tapos hindi pa regular. No, yung trabaho. Pwede yung trabaho ko ngayon, after 3 months, after 5 months, after 6 months, wala ka na. So, hindi tuloy-tuloy. Kaya kulang ng oportunidad, kaya natutula kayo magbiyahe. Yung iba, dahil sa climate change, no, mawasak na yung kanilang environment. No, binagyo, nagpundoy, nawasak ang bahay, walang kabuhay.